Hi guys, good day. Welcome back to my YouTube channel, Raketirong Master. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po mga kamaster, no? And for today's video mga kamaster is papunta na naman ako sa bahay na ni ate ni Marinong Humboy. Kasi magtutrobo na naman doon. Kasi nag-chat si ate ni Marinong Humboy na nawala daw yung internet connection niya. Kaya puntahan ko ngayon. Kasama ko si Tonyo. Ayan. So samahan niyo ako mga kamaster, kahit umuulan, kahit may bagyo is magtutrubol pa rin kami, no, para di palaging magrereklamo yung mga customer namin. So, let's go. Sana subay-subay may customer dito, oh. Doon naman white layo na niya. Kaya pala mawala yung connection niya kasi ang laki ng ano niya, oh, ng loop niya sa fiber. Ayan. Kaya pala biglang mawala. So, repair natin, guys. Repair na naman, guys. Karunya dila kay na malabot ko mag-post na ba ko eh. Hoy, shout out installers PLDT na taga Bourbon. Ako na ano, shout out. Ayaw na mo po na makagad ninyo nga sa Di ka tuhuan natin, eh. Ang uban di kay wala lagi laha, imuha lagi diri. Imuha lagi diri. Kuara ni pagawsad mo. Akong ginatatat ko ganito, nag-isa ng plakahan. Kaya marigo, hindi daw ko buwa. Ano bawa? Kani lagi oh, diri mo ni kuan diri. Kani may problema. Kaya kung dito pagka sa main PLDT, agay. Dugay kay kuan tin, anion. Oh, inalaman doon, katong ginagawa galing sa makaas, kaya dapat mo install, wala mo na nagkakalig ka ng tulong. Kailangan natin ng Na paghawak ng na mahal ni natin. sudong giahak. Maiksi ang buhay, huwag mong sayangin. Sana ni sudong. Taasaw. Na aging sudid. Ang sudong. Oh, siguro ay siya mawawatot na. Kani lagi oh, taas kay kuan. Contact siya doon na. Lah mo to usa ka buglo. Ti usa ka bupat tay. Pas bon tricks spice for sure. Sama-sama po tayo magdiwang. Ayan guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Ate Gingging, guys. So, subscribe nyo kanyang YouTube channel, Nanay and Tatay TV. Ayan. Tumagsos kami natin. Para ma-monetize yung YouTube channel ng mga master, no? So, shout out kaya pala kay Marinong Humboy. Nandito kami ngayon, Marinong Humboy. Kamera doon. Ayan yung bahay nila. Si kamera, no? Live show nga. Ayan guys, so, Kape, wadat, Milo. ay, grabe, ang bait ni, Ang gatas. Unsa kape, mo doon? kape lang, kape. I-config ba? I-config ako sabi. Dai, katulang phone So, kayo, Dai. okay na yung connection ni Ate Gingging, guys. Ayan. I-reconfig na lang namin yung modem niya, yung router kasi ano, para bumalik sa dati. Imuha dodong. Dodong Ervin? Delete, advance happy birthday day. Dodong Ervin. Ina din, thank you. Thank you. Karon April? Ayan guys, so meron pa silang bagong tuta guys. Kasi pangalan din eh. Ha? Imres? Ayan oh. Yang mama kay Shih Tzu, dan yang papa kay Shiko. Magtimpla tayo ng kape guys. Dito tayo sa kusina. Saan magbugas. Asa yung batas ate? Ay, nag-andam di ka daan eh. Inom ka kape? Dong, tunyo? Inom ka kape? Usa naman lang ka buka kape din. Nang ka dapat rin. Kanina mo. Butis. Kamu lang. Ano ka mapauli siya? Lalo. Basin ito ugma. Namoy Milo dot. Di ko na naido eh. Ano ba? Ito niyo yan siya. Wala yung warto niyo. Pawas na lang. Sumda ko. Okay no? Ay, ay, ay.
Oh, ikaw libutan mo? Ako libutan na lagi. O, dira ako. Hindi pa nga. Siya mo. May nabit. Kamu day. Naman pa yung tubig ko. Ay, dugo dito. Mga pamahaw pa dito, may tingog, may dugo, may dugo. Hindi lang. Milk. Yan o. Yes. Smells good. More can advertise ba? Kumot. Bibi, no ha? Hindi, water spray sa water na din. Spray ka lang. Huwag mo tinidaanan na to eh. Dahil na siya lang sa usarang kaya. Putian ko siya nung. Hindi pa rin Pinalit, ano ba ito? Pinatang na. Tumigil na yung ulan guys, sana magtuloy-tuloy na ito guys. Katong green, may umuumo din sa. Tumigil na yung ulan, tapos di na malakas yung hangin. So sana magtuloy-tuloy na yan. Para makapag, ano na tayo, makapag vlog tayo sa labas. Wala sir. Wow! Unsa? Gilabay sa layo? Kisa may gilabay sa layo? Ayun guys, andito ako ngayon sa labas guys, no? Sa labas ng bahay lang ni Ate Gingging. Then, ang dami nilang tanim na saging guys. Yung papa ni Marino Homeboy. Hanggang dun sa baba guys, yan, no? Dun, papunta dun sa baba. Ang daming tanim na saging. Ang ganda talaga pag nandito ka sa bundok kasi pwede mo talagang tamna ng mga kahit anong klaseng prutas, no? Yung mga gulay. Yan o, meron pang mga ano, mga buko. Meron pang buko. Naon sa daw? Hinay gid eh. Ha? Hinay gamay ganang ano? Dito rin hatag, super na sa tanan. Ha? Mabili din. Sa dito sa Microtech dito? Pasahe? Dito sa Smithers din. 50? Si Dinta. Si Tinta? Ya 300 ba na? Gamay-gamay gud. Gibahin siguro. A few moments later. Ayun guys, tatapos na rin yung pag-trouble namin dito sa internet connection sa atin ni Marino Homeboy, no? Kay Ate Gingging. So sana is hopefully magtuloy-tuloy na yung internet connection niya, hindi na mawawala. Para di kami pabalik-balik dito tapos di na maabala si Ate Gingging sa kanyang internet connection. Yan guys, no? At sana mawala na tong bagyo na to para magkapag-vlog na tayo sa labas.
Yan. Mahina na yung hangin. Tapos konti na lang yung ulan. Ayun, oh, maliwanag na yung guys, yung araw. So ayan po. And sa hindi pa nakapag-subscribe, sana huwag kayong kalimutan mag-subscribe. Pati sa YouTube channel ni Ate Gingging, Nanay and Tatay TV. Don't forget to subscribe guys. And hit the notification bell para update kayo sa mga video na aming i-upload. And keep safe always. God bless. And bye-bye.